siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Yuki's Secret Files. Si Yuki, nasosorpresahin sana ang kanyang boyfriend dahil anniversary nila. Biruin yun kahit busy siya sa trabaho. Bigla na lang dinrap ang lahat para naman mabigyan ng oras ang kanyang jowa na nasa probinsya. From Manila, pumunta ng probinsya para lang makita ang jowa. Kaya lang, sa pagsusurpresa niyang yun, hindi naman pala ang jowa niya yung masusurprise, kundi siya. Dahil meron palang kasamang iba ang kanyang boyfriend. At etong iba ay hindi basta-basta ibang babae lang, kundi pinsan ng kanyang boyfriend. At ang matindi pa rito, 5 months pregi yung mismong pinsan. So ang ending, umiyak ang ating secret file sender, pinagmumuran niya ang kanyang boyfriend at saka umuwi ng Maynila. Ang gusto niya ngang mangyari ay mapabilis na ang paghilom ng kanyang puso dahil alam niya nga na hindi niya deserve ang relasyong may panloloko. So pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni John Rick Sulte. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang hindi alam ang dahilan? Uy, kanta yun, diba? Ay, hindi pala yun yung tono, no? Uy, pero alam niya naman yung dahilan. O, ate, move on ka na lang. Sinayang niya ang pagmamahal mo at matatagpuan mo rin ang totoong pagmamahal. Nandito naman ako, Yuki. Ay, check nyo po, John Rick Sulte, sa social media, sa Facebook. Tignan nyo ang kanyang profile. Mukhang ang laki-laki ng dragon. Charot, darot. Anyway, eto naman ang sabi ni Darwin Russell. Yuki, sadyang maling tao ang minahal mo. Dapat i-block mo na yung BF mo. Dahil kung mahal ka niyan, rerespetuhin ka sa gusto mo. To be honest, respeto sa iyo dahil pinahahalagahan mo ang pagkababae mo. Eto pa ang sabi ni Spencer Alcala. Ang masasabi ko lang po kay Yuki ay sobrang sakit ng pinagdaanan niya. At sobrang hayop ng naging boyfriend niya. Hindi niya deserve masaktan at sana dumating na yung time na mag-heal siya at pagpatuloy niya na mag-pray para sa kanyang healing. At alam ko naman na darating yung isang taong magpapahalaga sa kanya, itatrato siya ng tama at hindi siya sasaktan. O hindi siya sasakyan. Sa maling panahon. Wish you well, Yuki. Shoutout po dito sa Bitoy's Woodcraft sa Cabuyao, Laguna. Papa Hermie Alcala, lagi kaming nakikinig sa Love Radio Basic. Uy, thank you. Ito pa sabi ni Adrian Baldemoro. Ang sakit naman nun. Pero mabuti na maaga pa lang nilabas na yung ugali ng lalaki. Kasi kung talagang mahal mo ang isang tao, hindi ka gagawa ng ganon. Tapos sa pinsan pa, look at it as a nudge ni Papa Jesus para di ka mapahamak lalo. Okay lang yan. Iiyak mo lang ng iiyak. Pero set a limit kung hanggang kailan. Naniniwala ba kayo na may timeline sa pag-move on? Di ba wala namang timeline sa pag-move on? Pwede ka naman forever na mag-move on lang. O na hindi maka-move on. Tapos para hindi ka masaya, ganun.
Hi kay Dodge Colt. Hi din kay Charles Sancho. Sabi niya dito, itetwork ko na lang ito. Ito talaga yung surprise gone wrong, literal. Love is full of surprises. Magugulat ka na lang. May iba na pala siya, tapos pinsan pa pala niya. Actually, kinilabutan ako dun sa pinsan. Ito pa sabi ni Jomar Palulim, move on na lang, respeto para sa sarili mo, may darating na tao para sa iyo. Napakaiksi ng buhay para malungkot, no? Napakaiksi ng buhay para ma-stress. Napakaiksi ng buhay para ipagpilitan pa yung sarili sa taong hindi ka naman nire-respeto at niloloko ka lang. So, good move, secret file sender, at umalis ka na dun sa relationship mo with your ex-boyfriend. Hayaan mo na kung pinsan niya, yung kinana niya, kung paano nangyari ang lahat. Just focus on yourself. Dahil naniniwala ako na ang taong nagpapahalaga sa kanyang sarili ay bibigyan ng Diyos ng nararapat para sa kanya, yung tutumbasan din, yung binibigay niyang pagmamahal sa ibang tao at yung pagmamahal niya para sa kanyang sarili. So, wait ka lang. Sabi nga, there is a beauty in waiting. Kailangan mo lang talagang habaan ang iyong pasensya at higit sa lahat, kailangan mo lang ding lumande. Kasi dapat pag naloko ka, ang mindset mo, thank you, next, ganun. Lalong-lalo na kapag hindi ka nag-give in sa gustong mangyari ng tao, tapos meron ka mga pinaniniwala ang prinsipyo sa buhay na hindi dapat mabali, hahanap ka rin dapat nung kasame or katulad nung mga pinaniniwalaan mong prinsipyo. Isa yan sa checklist na dapat chine-check mo. Ito ba, rerespetuhin kaya ang hinihiling ko na, na wala munang eme-eme, puro momol lang, ganyan. Yung tipong magmo-mall of Asia lang kayo, ganyan. O kaya kung gusto ninyo, mega mall, ganun. Ganun. Tapos, kapag nakita mo na, ay, okay naman pala ito. So, baka siya naman talaga. Kung sino yung makapaghihintay at re-respeto doon sa mismong paniniwala mo, kabisyo, malamang siya na yung bigay ng Diyos para sa'yo. Kasi kung dadalhin ka ng isang tao sa kamalian o di kaya naman hindi niya maaantay yun sa iyo, malamang baka hindi talaga ito yung taong para sa iyo. So, ipamigay mo na lang siya sa iba kaysa mapunta pa siya sa'yo, 'di ba? Sasakit lang yung ulo mo dyan. Tsaka, iisipin mo rin, kabisyo, na you wanna build a healthy kind of relationship. And gugustuhin mo rin naman syempre ng isang kompletong pamilya. Paano kapag itinuloy mo pa yung pakikipagrelasyon mo dun sa ex-boyfriend mo, tapos ganyan naman talaga yung ginagawa? Ano na lang mangyayari sa iyo? Baka dalawa na kayo nabuntis niya, tapos yung birthday ng anak niya dun sa pinsan niya April, tapos yung sa'yo November, mahirap naman yung gano'n, diba? Yung may kahati. Sabi nga, walang madilim na daan kung jowa pupuntahan. De, pero sabi nga nila, loving yourself doesn't mean losing yourself. Loving someone doesn't mean losing yourself. So, kabisyo, okay lang naman magmahal, basta huwag kalilimutan ng sarili, pahalagahan ng sarili, at tatandaan na meron ding tamang tao na darating sa iyo na hindi ka lolokohin. At sakto lang yung pananakit sa iyo. Yung mga konti-konti lang. Yung magsisinungaling lang kung saan siya iinom, ganon. Hindi sasabihin sa iyo kung sino talaga yung kasama. Pero mga tropa lang naman yung mga kasama, ganon. Charot with darot. Anyway, if you wanna share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Yuki's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!